Hello to the world. Ay, ganun. Madilim kaya to sa video. Wala pang ligo-ligo yan. Wala paligo-ligo. Hindi, pwede na ngayon. Makikitang mahalat, hindi pa ako naligo. Kakagising ko lang na ngayon, December 26. At may pangit akong bisita dito. Sobrang pangit niya. Eto. Welcome to the world! Ayan, diba? Sobrang pangit niya. At gusto ko na kasi pakialaman ang mga kagamitan. Kaya magbibideo na ng mga gifts na nakuha ko yesterday. Yeah! Gusto. Tapos meron ding pampam dito. Kaya kailangan natin buksan. Okay. First, this one. From Machu. Mousepad na malaki. Ganito yung tsura. Ay, saan kaya natin? Yes. For my 1 million viewers. Wow. Wow. Ganda. Bibidyon ko magiging pink na ang aking setup. Yay! Ganda to. Ang bigat to. Wow. Next, from Jaja. Binila niya ang Tommy Fruits. Pink din. Para pink na yung Steam Deck ko. Yay. Yes. Ito, tempered glass ng Steam Deck. Kala mo bago yung Steam Deck eh. Ngayon lang binila ng tempered glass. Ano po ba yun? Ah, ito. Ito rin kay Jaja. Ano? Case ng Steam Deck color white. Ano pink? Eh, kasi walang pink na ito. Kaya white na lang. Yan. Ito. Ang gift ko sa sarili ko. Yay! Yan. My gift for myself. Ang tagal na nito. Ngayon ko lang binuksan. Binalot ko pa yan, tas ako ang nagbukas. Meron pang isa eh. Wait ko kunin ko nga. This one. From Machu ulit. Walking shoes. Yay! Walking shoes. Mag-exercise daw ako. Tapos, nakuha ko sa exchange gift. Yay! Thank you, Glay! Thank you, Glay. Love you, Glay. Bunutin mo ulit ako next year. Yay! Comforter. Tapos pink. Sabi ko kasi gusto ko pink. Meron din kasamang bedsheet. Pink din. Yay! Ito, kay Coco galing. Lip tint. Happy skin. Yay! Pink again. This one from Jamaica. Tama ba? This one from Jamaica. Yay! Thank you. Personalized. So cute. Sobrang saya ko naman sa kulay na to kasi nakita ko yung kay Ayla. Ang pangit niya, kulay pink. Ha? Pam-pam siya. Sabi ko palit kami kaso may pangalan. Pwede naman. Pwede mo. Nice. Yun lang. Ay, ito pala. Ito, kaya ako nga pala gusto nagmamadaling mag-unboxing. Ay, mag-vlog kahit di pa ako naliligo. Yay! Gusto ko na ito i-set up. Kaya iba-vlog ko na. Yay! Gusto ko na siya pakialaman. So excited. Thank you, Machu! Tsaka, ang last, isa niya pang gift ay, yay! Versace on the floor! Yay! Lahat ng gift ni Machu ay pink. Pati ang pabango.
Yay! Yan lang. Yung iba ay cash. Yay, thank you. Pag napanood nyo ang vlog ay sana mag-send din kayo ng cash. Thank you po. Yan lang. Bye-bye. Box lang ata yun. Sabi ni Mat, gusto kong pakailaman yung keyboard mo, ipipindot-pindutin ko sa Try niya. kaso nakasil eh. Ang pampam eh. Okay. Unboxing. Okay. Wow. Suspense naman siya. Ang sikat. So good. Ang ganda. Pindot ka. Oh, ang ganda nito. Ganda. Para kang nasa asyuga. May DJ pa. May DJ. DJ. Sino pa to? Wow. Thank you, Matthew. Ang excited na ako mag-work. Charot. Excited pala. Wala, ang ganda sobra. Ganda, what the heck? What the heck? This is so good. Set up na. Excited na ako. Yay. Sure. DJ. With LCD. Pinky. Sound check.